Hello mga ka-lovers! Ngayon ay isang muling napakahalagang tips ang ibibigay ko sa inyo tungkol sa pagtatanim ng kangkong. Ang kangkong bilang isa sa pinakamadaling itanim o patubuin, ideal din po siya na itanim sa mga plastic na bote. Dahil ang kangkong mga ka-lovers ay napakadaling patubuin kahit ilagay lang natin sa tubig. Tulad ng ginagawa ko dito at ginagawa rin ng mga karamihan. Dahil ilang araw lang matapos natin siyang ilagay sa tubig ay magkakaroon na siya ng mga ugat at magkakaroon na siya ng mga panibagong dahon na tumutubo na parang ganito. Kaya kayo makikita nyo may mga tumutubo na panibagong dahon. So tatanggalin natin yung mga natutuyo na mga stalks o tuyong tangkay. Ito palang ginawa ko mga ka-lovers na design na to is para makaiwas tayo sa lamok o pamugaran ng lamok yung ating tanim. Ang ginawa ko dito ay disenyo na gumawa ako ng butas na kasya lamang ay yung stalk ng kangkong. Kaya panoorin muna natin kung paano po ginawa ito. So ganito po yung mga ginawa ko mga ka-lovers. So bali nilagyan ko siya ng mga butas. So ang ginawa ko pong size nito ay parehas lang po dun sa sukat ng stalk ng kangkong. Ito palang gagawin natin. Imbis na tapon natin yung mga tangkay na pinagmitan natin kung ay itatanim natin dito sa plastic na bote. Ang pwede natin na gamitin na pangbutas, ito pong solder o yung pang solda natin. At yung size ng butas ay parehas lang sa diameter ng ating stalk ng kangkong. Sabi ko nga, para po hindi siya mapasukan ng mga insekto o lalo na ang lamok. So ilalagay na natin itong mga stalks niya sa mga butas. Ganito po yung magiging itsura niya mga ka-lovers. Po ay syempre lalagyan na natin ng tubig. So ang ginawa ko ay nag-prepare ako ng mixture. Bale ito yun. So gawa siya sa mas marami siyang tubig at meron din siyang urea at meron din siyang pinagugasan ng bigas. Pagkatapos nito ay ililipat na natin siya sa labas. Pag may mga bagong sibol na ay tatanggalan na natin siya ng mga tuyong sanga o stalks. Kalipas ang ilang araw, ay magkakaroon na siya ng mga ugat. Makatapos ang ilang araw o linggo, ay pwede na rin natin siyang palitan ang mixture natin.
Maraming salamat mga kalabers at sana ay gawin nyo rin ang tips na ito. Maraming salamat po mga kalabers sa inyong panonood. See you to my next videos. Don't forget to like, share, and subscribe on our channel and hit the notification bell icon.